Mga kaibigan, it's your boy BMP, and yes, Holy Week. Holy Week na naman mga kaibigan. Holy Week. Holy What? What the fuck? Hindi, joke lang. Hindi, joke lang. Yung ano. Basta sa inyo mga kaibigan, again, it's your boy BMP, and babalik na naman tayo para sa isang vlog na naman mga kaibigan. Hay naku, wala pa ding long ride. Na may long ride naman. Ito na nga yung ride, diba? I mean, joke lang. Meron naman tayong isang vlog na naman na short ride lang. May kita nyo naman sa vlog yan. Anyway, introhan ko lang tong video na to, no? Kasi nga walang intro. Diba? Anyway, dahil Holy Week na, no? At hello po sa mga mag-long weekend dyan. Hello po sa mga maglo-long ride, no? Sama ako. Joke lang. Sa mga nagdagat na, mga nagdadagat na ngayon. Alam nyo ba, bawal maligo? Joke lang. So yun, no? Ride safe nga pala sa inyo. Nagdami ko na nakikita mga nagra-ride dito, lalo pag umaga, no? Papuntang Kaibiyang, papuntang Kawit, yun dyan sa Aguinaldo Shrine, mga galing taga Manila. Ride safe sa inyo mga kaibigan, lalo na ikaw ride safe sa'yo, ha? Ingat ka, sama ko. Ayun, yung short ride lang to. By the way, ito nga pala, no, itong vlog na to, short ride. Explain ko na lang kung ano nangyari, no? Basta makikita nyo na lang mamaya sa vlog. Anyway, sa paglalakbay namin papunta sa aming patutunguhan, yes, ayun, may nakita kaming napaka-solid na tao, no? Ito si Tatay Victor, isang Philippine looper, no? Actually, magpi-Philippine loop uli siya, no? This coming April 15, nakita ko sa isang post, So, Tatay Victor, no? Sana may mag-donate na o may magpahiram sa inyo ng bike na matuloy na ang inyong Philippine loop, no? Ride safe sa'yo, Tatay Victor. Shout out. Anyway, yun. Ayun. Nakita nga pala namin si Tatay Victor at ito ang mga nangyari. Yun sila nasa loob pero may diwala. Ang ganda nga ho. Kasi dito yung depression ko parang nasa dilim ako, nasa labas ako. Pero nasa kasi madilim na, diba? Sila nakakulong sa loob pero may liwanag kasi meron sila inaantay na bukas na lalaya sila ayun yung liwanag kasi pagka inaano mo, diba, sa araw-araw na buhay mo, kung talagang titignan mo, hindi naman lahat ng tao ganun. Hindi naman lahat ng tao meron ganyan, diba? Kaya to, ninanamnam natin yung meron lang tayong konti kasi masaya. Ngayon, iisipin mo, ang kayamanan ngayon hindi siya importante. Ang health ang mas importante. Totoo yan. Kaya lagi natin. Kaya ako din tulad ng dati. Kaya yung mga sa norte, yung mga arko, yung iba kasi nasira ng bagyo hindi na nilalagay Kaya yung pagka pumunta ka ng Bicol naman, yung boundaries niya, yung arko niya, yung welcome to Bicolandia, nandun pa rin siya. Sana mag-continuous lang yung siya pa rin, nababago siya sa kulay. Pero kasi pumunta ako doon, puro mga checkpoint yung structure. Yung mga tent. Saktong ano ko kasi COVID nun yun. Kaya naiingit ako yung nagpa-picture sila, walang tent ako. Pa-edit nga ito. Sayang. Hindi kasi pinapakita niya yung talagang pandemic days. Okay lang yun tayo. Kaya minsan na pwede bang pa-edit, patanggal yung tent. Kasi may iba naman na kaya. Halos lahat ng pumunta ron na puro may tent no? May magandang picture. Sayang. Kasi di ba yung sa mga arko, doon ka magpapa-picture. Kaya sana one day mapuntahan niyo. Ako, mapupuntahan ko yan. Yan din ang mga target ko. Tatay, maunan ho kami. Sige, ingat kayo ha. Ingat. Maraming salamat. Ingat kayo. Tay, next time mabila ako ng bracelet mo ha. Wala pa akong budget Next time. Ay, hindi, okay lang. Bukas na ba yan? Yung loob niya sa loob ang importante niyan. Nakakita natin nakatsempohan pa natin si Tatay Victor, no? Philippine looper mga kaibigan. Diba? Okay naman. Sakto pa lang nakikita ko. Malayo pa lang ba nakita mo na? Oo. Dito pa lang ako pagkano ko ng truck niyan. Nakita ko nito Hindi ko siya nakita. Paglingon ko lang. Ay, si Tatay Victor yun Kailangan maaga tayo makarating.
Ito tayo. A few moments later. So yun nga mga kaibigan, no, nandito na tayo sa Cavite City. PN, nandito PN. Nakita niyo yung montage? Napakawakin na montage, no? Yeah. Sayang, nakakainis lang eh. Hindi na record yung ride kanina nung papunta rito kasi nga yung memory card ko nagloloko na naman, no? Kaya yun, medyo mainit lang yung labas namin, no? Si ano nga pala, John Rick, mga kaibigan. Shoutout mo na. Wala, di ko siya shoutout? Wala. Bayan. Maya, shy type siya sa camera, guys. At anyway, sa mga gustong sumama, may gusto ba sumama? Hindi mamatuloy tayo yung ride ko. Dapat nga. Comment lang guys kung ano, kung may gusto sumama, ganyan. Next ride ko sa ano naman, sa Naik lang. Kaso feeling ko kung may mag-aaya sa atin, matik yan. Pagdating ng Naik, diretso kay Ibiang na. Parang matagal na yan ah. Andun na din eh, kaso kasi ako, di ba, hindi naman ako malakas eh. Yun, mag-weekend na naman kasi, di naman ako makakapag-bike, even though mainit. Sabi ko, push ko na mag-bike. Free to, nag-chat din, kung tuloy ba daw kami, di, tuloy na natin. Kaysa naman sa tokwanan tayong tokwanan eh. Hindi naman ganun kainit guys, even though may arm sleeve ako. Mainit ba? Sakto lang? Sakto lang naman ito init eh. So baka ano lang, kanya-kanyang balat lang din kasi yan. Pero yun, ikot lang siguro kami doon. Ano oras na ba? Wala oras na. Check mo ano oras na? 4:16. 4:16. Napalis na rin kami dito. Parating kami dito mga 3:44 eh. Ayun lang kami sa pin. Kung may makain, tapos punta lang kami dun sa may likod ng City Hall ng ano. City Hall nito. Cavite City. Alam naman City Hall ng Bacoor, diba? Dito kami sa Cavite City, diba? Ayun. Tapos, after nun, uwi na. Sana ma-record ko din maayos to, no? Tara. Pag ikaw nainitan. Ayun, tanong ko lang dyan, no? Dagat. Pwede ka naman magpahinga dito, eh. Basta nga pala, sa kabila. Ha! Gago! Tapos talaglag yung cellphone ng tanga. Iyak mama mo. Check out. Madilim eh. Ito sa kabila. Ayan, isa pa. Check out. Madilim pa rin pala. Bago po pala dito. Alam ko wala. Tatalong ka dyan, Pak! Basag ulo Alam ko dyan. sa. Doon pa banda. Pagkumas na ito. Malalim na. Para ka nang nalunod. Tapos no, di na naman na-save, no? Hindi ka na-save, mamimektos na ako. No, may mga pailaw pa dito. Mabababa? Ayan lang, tatapak. Dito ka lang. Madulas. Nakaklits ka kasi. Pero kita, gato lang, tapak ka lang ganyan. Ayan. Kapit ka dito. Paano bumaba ka? Paano nakaklits? Tutorial, paano bumaba na nakaklits? Sige, baba. Wow, you know. Yeah, mama, I made it. Sa'yo. Hindi ko na alam sa tayo pupunta. What's next? Tara kumain. Ano oras tayo nakarating dito? 3, ano na ito? Ang bonak mag-vlog eh. 344 daw. So yan, si Red. May pangalan ba yung bike mo? Wala. Si Trinks. Bebe ko yan eh. Bebe mo yan? Oo, bebe
Bebe ko yan. Wala akong bebe. Wow, sana all. Hi, alam nyo ba guys, dito ginanap yung parang music. Meron ditong ginanap dito. Meron ditong ginanap yung music parang flash mob na music. Parang pare, 10 drummer, 10 gitarista, 10 bassist, gano'n. Tapos dito sila tumugtog. Dito yung tropa ko nun. Dahil yun, wala. Mali ko bang may ganun? Di ako nakasali. Kaya yun. Mamaya punta kami dun sa likod ng doon. Punta kami dun mamaya. Sa may likod. Ano ba naman tong vlog na to? Nakabuhay-buhay. Ang galing! Init kasi. Hindi naman mainit carry naman. Sakto lang. Sama kayo next time? Daming lubak. Ayun nga pala mga kaibigan, wala, mukhang nagloloko yung SD card. Hindi tayo makapag-record ng maayos. Kaya yun, mukhang maikli lang tong video na to. Sabi niya bomba daw. Putik yan. Eto na po ang traffic. Ano dyan, Rick? Ayos ka lang dyan? Ayos ka lang? Just making sure that you are okay, buddy.
May hangin. Holy shit. Pag lagpas, pipicture tayo. Much later. Kinuha sa loob. Umangat. Naipit ako sa baby bus eh. Much later. Wait lang. Uy. Baka dito sina Photoshop eh. Photoshop. Kaso wala. Makikita man naman yan pag may photographer ka nakita dyan. Sige. Angat na. Uy oh. May prosesyon agad. Ayun ang BMX oh.
Grabe. Ah! Hoy! Hoy! Hoy, teka lang. Sino kaya yung sumigaw sa akin? Ang lakas eh. Hindi ko nakita, ang bilis ng takbo natin. Hindi naman na pwede tumigil. Hindi, tinaasan ko na lang ng kamay. Ha? Ikaw? Saan ka punta? Saan ka punta? Ah, sasabay ka sa akin? Mad? Papalit lang. Okay ka bahala. Nandito ka pa. Doon na. Doon ka na. Doon.